24.73 violations. Ay, violation isa, bossing. Wala daw, wala. Nagsabi ng ano? Tsaka wala. Ano? Saka wala. Pwede wala na sila. Kaya nagpapasok sa jackpot round ay mga taga-AMA Computer Power. Okay, kaya yan. Balik. Kaya lang. Ang mauuna naman ngayon. Ay, si ano? Dito sa jackpot round, meron kayong 10 words, tigilima kayo. Kapag nakakuha kayo ng tatlo, jackpot na 50,000 pesos. May mga violation na automatic na babawas din niya sa oras nyo. Ito ang ating category for today. Tao. Ayun. Ota. O tao. Okay? Alright. And ready? 3 minutes.